So yun, what's up mga par? Dito nga tayo ngayon sa Naga. Ang oras natin ngayon ay alas 5 na. Bali, pinuha akong mag-drive. Tapos may bibilin din ako sa Pure Gold mga sangkap ng isda sa pagluto para sa kasal nito na. Alright, dito tayo sa Sintro. Daming tao. So yun, papunta na ako dun sa Langarean ng sasakyan. Yan po. Daming nagtitinda ng mga prutas. Dito kami pumunta sa may Bodega Hardware. Daming prutas. Yung mangga. May guyabano pa. Tawid tayo. Yung mais, may mais. Sisilipin ko lang yung sasakyan. Pinuha lang ko yung sasakyan doon sa parking area. Ayun. Naga Hotel. Silip sa sasakyan. Sige na sir, pakasin po ang graduate set. Ay, nandun. Okay naman yung sasakyan. Ayan yung sasakyan na dala ko. Balik. Ito yung vlog muna tayo dito. Kahit ilang minuto lang. Ang daming nagtitindang ang daming nagtitinda ng isda. Yun. Isda sa dagat. Anindek ka po sir, damos o. Kalay, Ines, Carinas, Kalay, Ines. Yun.
Po sila, ang oras natin ngayon 5:30. Wala pa yung mga kasama ko. Bali, punta muna tayo dun sa ano, bilihan ng mga street foods. Gala muna tayo dito sa Naga.
Ayun. Bili po tayo ng aluminum foil para sa ano, morcon. Ano ba isa?